kaugnay sa prapuhan. At yan daw po ay nangyari kaugnay nung pag-absuelto po sa grupo ni Hubert Webb sa kaso ng Visconde Massacre. Hindi naman ni Corona ang paratang ni Visconde. Nakatutok si Teresa Andrada. Mga sa amin to. Pinangalala na ni Lauro Visconde si Chief Justice Renato Corona na siya umanong nagsabi tungkol sa papabraso umano ni Associate Justice Antonio Carpio sa investigador para iakyat noon ang grupo ni Hubert Webb. Ay patunay lamang katotohanan ang sinabi ng Chief Justice na binabarasok na influensya at nangyari nga po sa ating kanila. Bago lumabas noong December 2010 ang desisyon ng Korte Suprema sa Visconde Massacre, sinabi ni Visconde na may source siya sa loob ng Supreme Court na nagsabing may isang justice na nanggagapang para ibasura ang kaso laban kina Webb. Ipinag-utos ng Korte ni Visconde na isiwalat ang source na impormasyon niya, pero wala itong pinangalanan. Kanina humingi ng paumanhin si Mang Lauro kay Corona. Masakit sa aking kalooban na pangalanan ng taong nagmamalasakit namin sa akin. Sa ko palagay ko walang personal ibig sabihin. Alam po siyang rason, kundi meron po siyang simpatya sa pangalanan sa kaso ko. Kinumpirma rin si Chairman Dante Jimenez na si Corona ang nagsabi ng impormasyon kay Mang Lauro. September 2010, kasama raw siya ni Mang Lauro na bumisita sa lumang opisina ni Corona. Narinig ko ang sinabi ni Justice Corona kay Lauro Visconde